this is Kitchie and welcome to my channel. For today's video, we're going to review the new Maybelline Fit Me Powder Foundation. Actually, it's my first time to do a makeup review. Ito yung packaging niya. Ang shade ko dito is 110 Porcelain. Acidic kasing skin ko, so ang advice sa akin is 1 to 2 shades lighter. Pag inopen mo siya, ito yung packaging niya. Black na glossy, kaya classy siyang tignan. Pwede na rin siyang i-refill. Ayan. Compare doon sa ibang product nila na hindi pa pwedeng i-refill. Pag inopen mo, ayan, meron siyang mirror. And may sponge na rin. May sariling compartment yung sponge. Tapos, ito yung texture niya. Very smooth siya compare sa ibang powder na medyo magaspang. Ayan. So, tanggalin na lang natin to na didistract kasi ako. Bare face pa ako today. Ang in-apply ko lang is yung regular na sunblock ko. Moisturizer with vitamin E na rin siya. So, let's get started. Hindi ko na binasa yung sponge kasi gusto ko yung natural look lang, yung fresh look lang. So, start na natin siya. Mag-a-apply ako sa half side of my face para ma-compare natin siya doon sa kabila pag wala pang product. So, ayan. Oh, by the way, pag nag-a-apply po tayo ng powder, it should be downward para hindi mag-open yung pores natin. Ayan siya. Pag meron ng application yung bagong product. Tapos, ito yung bare face pa. Visible pa yung mga dark spots. So, lagyan ko na rin sa kabila. So, ayan. Sa camera, medyo mas maputi yung face ko compare sa leeg ko. Pero okay lang kasi pag nag-oxidize na siya, papantay na yan. Ito siya. Tapusin ko lang yung the rest of my makeup and I'll get back to you. Ayan guys, tapos na ako mag-makeup. May color na yung mukha ko. By the way, ang ginamit ko is full face Maybelline product po lahat. Ilalagay ko na lang sa description box yung mga ginamit ko. And this one pala is SPF 32 na compared doon sa liquid foundation nila. This one may SPF na siya. Ayan. Poreless coverage nga. Na-minimize niya yung mga pores ko dito. Hindi na masyadong visible. Although visible pa rin yung mga dark spots ko, yung mga dark under eye circles ko. But that's okay kasi ang gusto ko lang namang ma-achieve is yung natural look. This one, wala naman siyang sinabi na full coverage siya. So if you want a full coverage, go for the liquid foundation ni Fit Me. And, ayan. Matte finish na rin siya. Oh, by the way, hindi po ako oily skin. Normal skin po ako. So, I guess magiging luminous ang effect nito mamaya. I-update ko kayo later kasi mag-church pa kami. So, time check guys. It's 12 past 12. Ayan. Past 12 na. Update ko kayo later. Time check guys. It's 1:14 PM, almost 2 hours na siya. Pero okay pa siya. Medyo nag-oil up lang ako. So, kailangan ko nang mag-blot. Hindi ako masyadong oily. Ito lang yung nakuha ko. Time check guys, it's 2:40 PM. Okay pa siya.
nag-retouch na ako, pero hindi pa ako masyadong oily. Time check guys, it's 8:16 PM. More than 8 hours na siya. And nag-oil up na rin ako, as you can see. Especially dito sa may T-zones. Pero okay lang kasi parang luminous lang yung effect. For the coverage, lightweight siya. Hindi siya nagkikiki. So, hindi siya malagkit. Okay na okay siya sa akin. Na-achieve din niya expectations ko. Na-minimize niya yung pores ko. Second, for the price, worth 349 pesos lang siya. And nakasale ata siya ngayon worth 299. And magagamit mo na yung powder foundation for a month or 2. So, okay na okay siya. Third, sa application, mabilis lang siyang i-apply. Hindi mo na kailangang iset. So, recommended siya dun sa mga limited lang yung time para mag-makeup, yung mga malilate na sa school or sa work or running errands. Fourth is for the longevity. Since hindi naman siya liquid foundation, so expected mo na yun. Okay lang siya kahit hindi siya pang matagalan. Pwede naman siyang i-touch up. That's it guys. Thank you for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. And click the red button if you want to subscribe. And the bell button as well if you like to be notified for my next upload. And please comment down below if you want me to do another makeup review. Maraming salamat!